So, hi guys! Good morning! Mai is here and welcome back to my channel. So, for today's video, i-share ko sa inyo guys kung ano ang laman ng fridge namin. So, dahil wala sila, pagbigyan ko kayo na matingnan kung ano yung laman ng fridge namin dito sa Hong Kong. So, let's go! So, ito yung fridge namin guys. Black yung kulay niya. Brand niya is Hitachi. Yan. Tatlong ano siya. First door, second, and third. So, dito yung frozen. So, mostly dyan sa Pilipinas, yung fridge natin is yung frozen is nasa taas. When you open it, nasa taas lang yung, mga frozen na, yung freezer, na yung mga frozen food is doon natin malalagay. But dito is, nasa baba siya. But first, we're going to open the fridge. And let's see kung ano yung inside dito, ano yung laman. So, makikita mo dito guys is may mga medicine and dito is mga sauce namin. And dito naman sa ibabaw, let's go here up high, is dito yung egg, tapos yung jam, tapos yung mga dry things na nilalagay ko for soup. Tapos dito naman banda, harap po kayo doon. Guys, dito sa taas, yung nilalagay namin last time is yung mga milk ng alaga ko, kung nagpapump si amo. So, dito namin nilalagay para hindi siya masalin sa iba na yung anong tawag ba nun? Kalimutan ko guys. Basta para hindi siya mag-contaminate. Yes, contamination. Hindi siya mag-contaminate yung ibang product na nandito. So, kailangan nandito yung milk nakalagay. But now, we have here the yogurt, those soft drinks, chocolate, and dito naman sa baba is kung ano yung mga leftover food namin, like the rice, and then kung ano yung ulam namin. Dito, kung may soft kami. And then, ito naman is cheese, soybean milk, and then kung may mga product kami na marinate namin for night, so dito namin nilalagay. And then we have here the peanut butter. And dito naman is, ito yung anong tawag na nito? Nakalimutan ko guys, so anong tawag? Miso sauce. Tapos, yung mga dried na almond seeds para sa soup, and then peanut para sa soup. At itong banda dito guys is lalagyanan to siya ng water, and then yung water dyan is mapupunta siya sa baba para maging ice cube. So yan lang yung laman sa ibabaw ng fridge namin. So punta naman tayo sa second door. So, yon yung first door. So, punta tayo dito sa second door. Is makikita mo dito, guys, is dito na side is may mga dry things pa rin, like the shrimp, the dates. Tapos, may coconut din kami dito na nilalagay namin sa soup. And then, sugar, rock sugar. And then, dito yung vegetable namin. So, ngayon, konti lang yung vegetable namin kasi ako nga lang dito sa bahay. But, every Saturday, Sunday night, punong-puno to siya, guys, ng vegetable namin. Yan yung vegetable na gagamitin namin for the next week. Pero, pa rin yun, good for 2 days lang. 2 days or 3 days na vegetable. So, now, ito lang yung vegetable namin. Kasi ako nga lang yung tao dito sa bahay. So, we have here the papaya. Ginagamit namin to siya, guys, for soup. Then, punta tayo for the third door. Let's close this one. And let's go for the third door kung ano yung laman. So, dito sa third door, last time, yung nagpapump pa si madam ng milk niya. So, we need to put here the milk. Kasi up to 3 months yung breast milk na pwede namin gamitin for Isabel. But now, wala na, hindi na umiinom si Isabel. So, wala na kaming milk. Isang na lang, ito na lang siya. But, wala na. So, we have here the stock of ice cream para sa alaga ko kasi gustong-gusto nila yung ice cream these days na
ang super init. So, as I've told you, yung sa first na door is mayroong lagayan ng tubig, and then it will go down here to be this one, the ice cube. So, di ba? Ano siya? Bongga. Bongga yung refrigerator nila. Tapos, dito naman sa baba, guys, is makikita mo yung mga frozen food namin. We have here the salmon fish, the noodles, this one, yung mga nilalagay namin, scallops, shrimp, dumpling. Yan yung mga nilalagay namin minsan sa mag-hotpot or food namin for dinner pag hindi makamarket si madam. So, yun yung laman ng fridge namin, guys. Frozen. So, social siya, diba? Unique din siya kasi sa atin sa Pilipinas nasa taas nga. So, ito yung pinakababa, yung frozen. And then, this is the third one, yung para sa vegetable. And, ito yung sa pinakataas, yung para sa mga normal temperature lang siya ng mga product. So, yun. Yan yung laman ng fridge namin. So, yan siya, guys. Hi guys, I'm back. Nakalimutan kong i-close pala yung refrigerator ko, kung anong laman ng refrigerator namin. So, ngayon i-close natin dito. So, yun na yung laman ng refrigerator namin, guys. Hindi siya masyadong madami, kasi especially nga nawala yung mga amo ko dito na sa bakasyon. Ako lang, so mostly yung vegetable na lang doon is kung ano lang yung gusto kong kainin. But mostly din, nagkakalaman yung vegetable namin is more on vegetable na binibili namin every Sunday night. And hindi, kinumpare ko nga siya nung first na pagpunta ko dito sa Hong Kong. Kinumpare ko siya sa refrigerator doon sa Abu Dhabi. As in, sa Abu Dhabi kasi na amo ko is hindi kami nawawala ng may cake, may tinapay, may chocolate, may ice cream, or kung ano-ano pang mailagay sa refrigerator. Pero dito, malinis yung refrigerator. Magkakaroon lang kami ng cake kung minsan may birthday or kung parang feel siguro nila na kumain, but yung parang normal days lang, wala talaga. And yeah, ganun dito, guys. So anyway, thank you so much for watching. I hope na-enjoy niyo yung refrigerator tour ko sa inyo, and see you next time. So please give me a thumbs up if you like this video, subscribe if you haven't yet, and also press the bell button so that every time I have a new video, you will be updated. So thank you so much for watching, and I love you all. So see you next time. Bye. Mwah.